Ano yan? Patayin mo, nakabuhay kasi. Kaya nga eh, luwayin ko. Hindi, patayin mo na. Patadari. Hindi? Hotdog. Hotdog. One. Blow na, blow. Dali. Ayan, magandang tanghali mga parang Jason at magluluto. Gumagawa sa amin ng ano? Mga dessert. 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 Dessert yan? Ibang cake yan? Yung cake na ano, Ang dilim ng ating paligid. Ibang cake 10 times 10. 10 times. Wow. Drawing nga yan. Drawing. Tama naman. Hindi naman times. Drawing nga yan eh. Drawing nga pala. 20 plus 20. Hindi nga, drawing nga yan. Drawing. Ang dilim ay. 1 plus 1. Ayan, drawing book. Oo nga pala. Drawing nga, book nga eh. Drawing Bakit book nga may pala. times Kasi. Yung nakuha na yung mga tahong doon, no? Yung siya. Yung nila. Sarap yan, Kwan. Lagain tapos Gataan. taan. Sarap yan. Aren. Boom. Oo. Lagain. Ay, buttered. Tahong. Tapos gataan. Napakasarap niyan. Yung talaba naman, lagyan ng butter tapos anuin mo lang. Initin ng ano. Ang patibay ni Mama Ami. Hindi? Hotdog. Hotdog. Kapag spaghetti. Frozen? Kala ko ano. Ano nagsabi ng hotdog ulit? Ako lang sasabi ng hotdog. Maanghang na ako. Hot versus hotdog. Kami kay Paul pa lang. Kaya baka sa tuwan. Aren. Ano nga eh? Ay, syempre. Tapos pa na kami. Yakuan muna ninyo. Kung zero, ano po? Zero down payment. Kung mo natin sila natin. Sinabi ko ka na po. Naliwanag ko. Pwede ka dyan sila pagka-birthday celebrate. Ay! Kasya na ito. Kasya.
Ito na yung niluluto ni Ami. Second dish. Siya naman yung veterano sa mga ganyan. Hindi naman bitter. Marunong lakang. Gulay? At nga agad.
yan. Patayin mo, nakabuhay kasi. Kaya nga, luwayin ko. Ay, patayin mo na. Yan na, luto na. Wala ang sauce. Hindi ako satisfied. Maganda yung ano. Sabi nga ni Kuya Roy. Wala tayong brown sugar. Siyempre, kung ano ang available. Kala ko brown sugar ang kinukuha mo kanina. Naalala ko may aso ka dito eh. Saan ang ito? Yan, lulutuin na yung suman na Ibang ginawa, version. ginawanan na recipe ni Lola. Hindi, ibang Suman. version to. Kasi wala tayong, mas maganda Mamok. yung pure. Yung wala tayong Ma, gata eh. yak to ma, nagmamamok talaga to ma. May ano na yun, preservatives na yun. Oh, Kaya ibang version ang napili ko kasi. ganun ba? Batangas version. Ay pa. Version mo pala yan. Batangas Hindi kay version. Lydia. Nilagay mo na.
Ano yun? Nagtutunaw na yung asukal. Tapos pag tunaw na, Secret. nagiging halo. Ito na yung kita. Ito pa yung galing ng biba na ano? Malagkit. Grabe sa pagtong gato sa bago. Ha? Grabe sa tulog ko sa bago. Ako mama. Anto ka na lang pagsak ako. Asya na. Kapil. Basta. Kasi sa bago. Basta. O basta to? Dari. Kasi baka sobrang pagis. Hindi. Ano na? O mama. Tansya. Bakit nagbibiyahe? Pero lang sa ima. Kaya? Sabi mo, ito lang? Hindi ko ano ka. Mama ko ka? Nalagay ko lang. Parang yes, ay ano na natin. Parang ano yung Kaya amoy na eh. sige lagay mo na. Ano bigla? Ano? Tawag ka dito. Kasi naka-vlog. May palutsa. Paano siya? Bango. Batangas version ito. Oh? Batangas blade? Version. Yan. Siyempre, hintayin natin yung kumulo. Ganyan siya. Ano mo ito? Araw-araw yun. Grabe. Grabe na ito. Baso. Dahil hilo ko sa init ah. Okay, sige.
Ito na, oh. May salad. DJ! Nice time man. Magbihis ka na, dali! Anak ako ng CEO. Sa mga Richard. Siya si Linda Walker. Anak ako ng CEO. Dito pala na ano, sa chicken na piprito, hindi na naprito. Ano to salad? Macaroni salad. Happy birthday to you! Happy birthday, JJ! Tulog lang, naka-premiere. Suri-suri ka to. Birthday ni JJ! Birthday na ni JJ. Dito na, dito na. Upo kayo. Ano, upo. Picture na tayo kasi magkaitay. Tanggalin. Tanggalin na. Hindi kita yung handa. Hindi kita yung mga paninda. Ito yung gumi. Okay na yan. Meron pa ko sila. Screenshot na sila naman na di ate. Ay na kay Ayan na. So, tito ba? 1, 2, JJ! Yun, yun. Dito ba no? Tingin. Apil. Happy na birthday pa. JJ! Tingin, tingin. Okay na yun, dami na. Ay, mismo ko ba? Birthday na yun ni JJ. Ano natin may kong cellphone? Da namin ka sa pagyak. At ko basang kang picture dito mga igin labi. Wala ka na sabit nga. Sa tuman niya itaas. Kami ko lang. Si Ami kay Oh. cellphone. Bear! Pansin di, dali. Jason, later! Right there! Right there! Happy Ito na, birthday Lydia. to you. Marunong ka din. Happy birthday. Happy birthday. Ako na lang babaw! Yung sound. JJ. Okay na yan. O, blow na, blow. 1, 2, 3. Oh, kay... Oh, blow Bigyan the natin cake. kay, ano, Blow. kay ano. 1. Blow. Blow na, Blow na, blow. dali. Blow na. Blow na. Yay! Ako natulong sa kanya tapos ang galing! Yung open wrap pa rin na. Yan na. Ang galing! Yam, yam. Oh, Yan kain. na! Kain na! Kain na! Gulay! Kain na! Anong gusto mong Kung kakainin ano dyan? gusto mong kainin. Go na!